Video Challenge! Automatic category! Lupa? Soundtrack. Hindi na kailangan ng paliwanag. Alam na natin lahat dyan. Ay dapat talang maliwanagan si Marie Flor. Select. Let's dance! Of course. Si Alien Dance. Si Ara muna. Wow, blue! Madilig nga ng chorus lang yung Ocho Kaluguranda ka. Ocho kaluguranda ka, kaliguran sobra-sobra. Oo. Aray ni Ara muna. Inalay ko nga kanina yan. Alam mo ba yan dahil sa kanta mong yan? Lagi nyo na-request tuloy sa amin sa class of circo. Oo nga. Na obliga ka rin aralin yung Kapampangan version. In fairness. Ito nga wish natin. First hit single ni Ariel Rivera na ginamit sa movie title at theme ng pelikula ni Gardo Versosa at Cristina Gonzalez. Arang kay ka na! Kay na! Kay! Na kayo lahat! Kay na kay! Music! Bakit ikaw ang nais na matanggap nitong mga mata? Ayos pare, tunay kaya nabigawan niya ko sa tatay mo. Malayos mong hiling. At mo, di naman siguro mo lang langit. Correct! Ang kanta na yun, nahiya ka lang. Ngunit sa pag-isip ko, hindi pala. Bilang ay napansin ako, malaman mong kita ay mahal, at yan ay totoo. Ibig, nagbibiro ako, tunay ang pag-ibig na ay Sikat sa'yo. na yung sanay sa videoke, no? Saan? Brian! Ang nakita ka mo, ayaw na pumarap at manikin wala. Dahil baka mawala kung bigla ng hindi ko alam. Nasabo sa alam. Ang 30 nila kanina, nadagdagan ba o nabawasan? Eto ang nangyari, naging 50,000 pesos. Nadagdagan. Tandaan ninyo ha, pag nagkamali talagang babawas yun. So, Ng kaya 10,000. naman. Kaya pilitin nyo tumama para may dagdag ng 10,000. Pero mamaya, mababawasan kayo. Ayan na naman. Mamaya pa naman yan. So, magbabalik na. All-Star K! Nawag yung Bristol Video Challenge!